Sa gudayan nga rod ti surat ni pagayam tayo nga Wilson. Dear Manong Nemi, no asin no pay, tinakurapay, isupay ti pakapasamakan kadigiti alawig wano ditigra Manong Nemi. Api nga ta. Wano na ito nga takit panubok ni Apo Diyos, wano iso ito tinaiplaneta nga agasat, tapos no iturong na tinapimpindas agasat. Didaksang gasat kadi kadagbalintuan agasat. Wano tinigasat ita, posibleng tumat ng agbaling hataksang gasat. Manong Nemi, santay ngagmay sa dito lubong naruna no kumkumpete kang kanayon kini Apo Diyos. Ni Apo Diyos kat nakasaysay at launay nga mangiturong kang katurumbeng aparakan ka. Ado, dagiti parswa nga naayat da at tumulong iti pada da nga parswa. Dagiti mangmangted iti utang anay baganakim. Ngayon kasano tagbayad ti utang anay baganakim. Rumbeng kadi nga mabayadan, rumbeng kadi nga singiren. Sagbay nga nakininutan nga warawaren ti pagkasalita Manong Nemi, kablawan kayo tinagasad, nga oras kan kanituyo, dita Nemers Studio, ti sibubukel ang Nemers Studio Family. Kasdamitan ka nagitipada ka naruway nga agbuibuya iti na ito nalatak ka programa, agrama maten, siyempre nagiti OFWs, sika kang runaan at timon ti programa kan mangted biyag ka nagiti pagkasalitaan. Nebang nga oras tayo aming nasangapada, ya Apo Diyos gumadag na nayon nga dakal tayo. Kastuman Manong Nemi nga rugyak ti amin. Nakaragraksak kami kaday di nga rabi, Manong Nemi, tayo ti panagpaalak, iti panaggraduar ko iti high school. Siyak laeng Manong Nemi ti bunga, ti ayat, dainang kini amang. No mampay, makunalaeng akalipaw ti pagtayangan mi. Ngam daragsak kami taadaayat itunggal may sa kada kami. Nabudno, iti tunggal may sa kada daamang kiniinang natudyo akmet ka nasingpet nga anak para katakwada nasingpet akmet ang makikaruba. Sakbay nga naturog kami kada di nga rabii Manong Nemi, kinuna daamang kiniinang nga ituloy minto kano tagselebrar. Iti kabigatan na time come to agpipiknik. Tagaigid kami ti baybay Manong Nemi kat adal kita na pintas akadilyan nga mapan pagpiknikan. Mahilig, daamang kiniinang, agala iti kapo Manong Nemi kat dahi ti rantada. Kaati na ngamin ti kabigatan na kat adu ti maala nga kapo no shells iti kadilyan nga adda iti asideg ti lugar mi. Kabigatan na Manong Nemi na sapang nga nagrubuat, dagiti naganak kanyak, ngayon sa anak nga nakapan. Sa kapin na sang kao may anak, kasi kati kang runaan. Amang, inang, dakilatan. Diyak tumala mahilig ti tumapong ka naging kadilyan. Baka maturo at tulay nga manguray ti para kaluto di kiti taraon tayo ng piknik. Anang arti ko Bram? Anak mang watwat, amoy matang kanyak, mahilig ak ti basketball. Isoda nga rod Manong Nemi tinapan lang nagpiknik agasawa. Kat siya kakit, napanak iti basketball court. Kapot may salangin tukurang tap na damaangay nga ayam. Kada kiti padak nagtutubo Manong Nemi kan mahilig ti basketball. Nagbabasketball kami Manong Nemi. Iking kamalpas na ita, kinak ti oras Manong Nemi alas 11. Kapotang may masak dito balay, Manong Nemi siyak lang tinagluto iti pangal daw ko. Amo ka maragragsakan, amang kiniinang ita. Takit kita Manong Nemi, taltalyaw ti kadilyan iti asideg. Kasla makikita kita naragsak mo. Kamalman na Manong Nemi na pangkam di Mayo iti sabali nga barangay anakipan nakibasketball. Alas 3 nga tan ti amale Manong Nemi madamat ay ayam. Idi adamang pasardeg kanyak. Wilson! Sumardag ka pala kay ayam.
Apa yan ti? Da amang kiniinang mo na itaray dat ospital. Anya? Na itaray dat ospital? Kahit yung asawan, uhen. Inkarigadan da lang ti si Manglad, dito ayan tayo. Agluplo paypaydan. Hindi napasamak ka na kwada. Hindi ka mo ay. Ingkakit surutin nida. Darsem, ingkak di ospital. Manong naimian yan nga nagsakit, nga napasamak. Nagadan nga napukaw ko, dagiti naganak kaniya. Sakit. Nakurat da manong naimi. Nakapanganda, iti adda ni tirad tide, nga shell, uno kapo. Mahilig da ngagpadpada na kastoy talang mapasamak nga makakaanda iti adda kuret na no red tide manon nemi sabidong nga naikapet it shell uno kapo. Kaslak na kandela nga marundrunot iti pa nagkriknak manon nemi. Nga awan di adda iti panunot ko no saan nga kasano pa iti biyak ko. Itatag may sak. Analamisan nga bangkay dahil ang kinihamang kasanupay ang atong paltera pahap ko. Kasanupay. Manong nemi, kang kanayon nga mawag-wag-wag tabagak. Kagan anug-ugag. Tabag sinusunublatik kapat mata na buyahin tila nga, dain ang kiniamang itinagabay nga lungon. Nganawanan, di kabagyan mi iti father's side marong nemi. Tatanga dito'y lugar mi ni amang. E din to taniinang manong nemi kat na ikamang dito'y. Ngawa man lang timabalin ko kapag kuntakan ka na kuwada. Dagi di kakabsat na, dagi di kakabagyan na. Tapno may pakamuk ko ma, nga niinang, kit may san nga nalamin sa bangkay. May maglakid din, tado, dagi di kakabsat, ni amang napadaming matlay nga nakurapay. Noon pa'y nakurapay, dakas ka na kami, ngam nagbabadang da, nagtitinulong da para iti pa panakay mansayag kan panakay da tamon nagpadpada ti bangkay dagiti naganak kaniya into dumtengan ti amin. Iti kampusan to di may tabundan manong nemi na minsan pahay ngayong bukbuk ko ti ado nga luwa. Manong nemi kadi sa kanan ti tanem, daamang kiniinang agsalsalsudak manin. Ama, ina, amang pinanawan na kon. Kasano pa itan, terapap ko, di ba nagbasag? Kasi nun di mang pamasa kanyak. Idin to tada, dagiti kakabagyan tayo. Di tapay mapagbasa di kita anak na. Kasano kitang ngang may mesa? Ako malati pakdaryo. Di kayo man lang nagpakada. Kasano pangitay na ang amang? Kasano pangitang anak yo? Hapi nga pinanawan da, kanidak man lain sa ganaan. Nakalidlidayan manong name iti dati-dati nga naragsak nga abong-abong uno kalapaw. May salang kalapaw manong. Kortina laeng tinangbaet ti kusina ken ti salas. Kan iti pan nakakwarto. Duamot nga kwarto nga kortina laeng tinangbaet. Ti siled. Dagiti naganak kanyak ken ti siled ko. Nakalidlidayan manon nemi. Awang pulos,
ti barik na karagsak, iti panagmaymay sakot. Hindi malati yun ni Auntie Isabel kapsat ni Amang. Kumustahan? Wilson Marok. Kasto yan ti. Awan na nagsak. Kita, agaliwaksay ka. At ang bakasyon. Yung basketball, ano, kumporme nita. Auntie, ore no, at dapat labagas na pagbagasan nyo. No, si Dayan agad, alis tumidla dita ti mapan nagkalap, o mapan makikalap, o no, adumit dita ti marangaw nga kamutig. Kaya no, adamat si Dami, at mamalinda kamot nga padawatan. Kasano na maibos, ti bagas. Kaya damat na itad kang kaidi nga nayon di abuloy. Kasano na inton maibos. Kanti pa nagbasa kanti. Ala, kitawan pambalim mi ata, pati digit anak ko. Nakasinsin mo at di mo pa'y mapagbasa ida. Sombrek kanto na trabaho. Noon, mabalim mo, pagsar ka ni trabaho. Uno sumurot ka, mapanagkalap. Tagurnong ka, para ti masagbayan. Tinaminsan nga aldaw manunay mi nga gururnusak ukagak iti uneg ti siled dedi amang kininang. Tsaka mo no apay, kasla dasap sa pulet. Tanong mabaling ko makit ikatay kong nagitian yaman napakalaglagipak kadakuana umanay latan di na kwadro nga ladawan da nga naisab iti ti salas iti agkasarda. Idi maadama ukag ko manunay mi nga sursurat. Inukag ko di kito nga sursurat, sino nagkapan na? Naiturong kiniinang. Soledad. Ito napindas nga sobre manong name birthday card. Naudi nga birthday ni Inang. Artemio. Kita. Happy birthday, my dear sister. Kabsat na dito, Artemio. Siyudad. Ti kabisera. Ti probinsyami. Sa dyan nga ti ay nagkapon ni Inang. Tungad dyan nga ta. Manong naming kinupiak. Ti address, nagan kin-address. Kinitak pa ito mga sursurat, manong naming surat ni Uncle Artemio. Binasak, kumustakan? Kapsat, oray no siya at mitlang ti kasasadyo dita. No kumangamin, tadimngag kakanyak, kada kami di nga kapsat mo. Napintas kumang iti masakbayam, nakaadala ka kumamit laeng. Saan ka kumang nakitartaray, ita, saan ka pa nga naggraduar. No anyaman tirikat, masagsagar mo nita, saan ka agbayin ngo masindag ka na kami nga kakapsat mo, ta nakasagana ka matumulong kang ka. Your oray ko ti subalit mo. Sino balita nga ta ni Inang? Ang nga tamabalin, ti pamilya, da Inang. Manong nami, nabukel ti planok. Mapanak, iti syudad, kat sa pulak dato yung address, itayan da Uncle Artemio. Dito kita, ditad ka na giti nga kwarta, manon nami, umanay nga pagpletek, kadan tumay mabati. Imbaga kini Auntie Isabel, manon nami ti plano. Masigurado ka karod nga kabagyan ni Inang mo, dito nga Artemio. Kit mas pagarigan na din nakabagyan. Mamaragton ti agsapol trabaho sa disyudad nanti. Jesus apo yan. Delikado na awan ti masnop nga turungem. Ang mga numayaw awang ka, may barkada ka. Ay, baling ka nga drug addict, kuno. Nakikideng ako nanti. Awan tinaran niya kamasakbayan ni Tutoy Klata. Sa pulik ti imbag nga gasat ko. Makamu ka.
Inong pagarigan tan nyaman di mamaspasamak ka sa jay, ipakamong panyak. Kasa, kasidgan nga kapsat di amang mo. Wananti, awan ti pagdanakan nyo. Alakit na nakaikadan ka, Wilson. Taramayan na kakuma ni Apo Diyos. Sabi ko mga anak ko, among itong sublian, tinakay na kam nga lugar. Nang rona intunadan, mabalim mo. Dinakam to kumaliplipadan. Wananti, di kita kayo tupulos malipatan. Agsubli akto. Saan ko nga narigat nga napulan dito nga address manunami? Tricycle tinagluganak nga nang sapol iti dito nga address. Ada ti pa nakasentro ti syudad manunami naman pa'y napintas sa lugar. May sa manunami panakalan nga balay nga daan iti gate iti nang isardang ang kanyak tricycle nga nang ito do iti number of the house. Nagpletak, sak nagdurbel. Amag isumat manunemi nga da kasadar ko siguro nga lalaki nga edite sango. Nga sila magwat-wat-wat, nagpalpalingit, naka-short, naka-t-shirt. Iso tim masidig manunemi. Hey, tol, bro, sino masapol mo? Ito ka dito balay da Artemio Gallardo? Da, ni Papa. Siyak ni Wilson. Wilson Gallardo Simeon. Gallardo. Dediinan ko. Kinipapang mo. At kapsat na siguro. Siguro ang sigurado. O, manti na nakamat, tagano ka? Imbagak manong name. Baling ka dit sumrek. Sige, lagi sa panggap mo. No, agapsat ni mamang mo, kani papang ko, di akasinsin na karad. Insan. Sige, sumrek ka. Manong name ideyam amok ti bagi kini Uncle nagsidaw. Anak na ka. Ni kabagis ko. Soledad. Uwan, Uncle. Wilson, tinagan ko. Ni mamang mo, ni inang ko. Iso dati mangmangisitak. Ano ya? Nagdadandangan na tayo. Kaya di amang. Halos ako pa'y makabunan da, Uncle. Abi nga saan na kami nga pinakpakamuan? Isusapo. Adaladawan ni nang muking ka? Uncle, mabit lang. Dito taladawan na hindi nakamansayag. Isuda kinamang. Sak na nga tiladawan na. Siguro, hindi pala nabit dato nga nag-asawa na kini. Ni amang. Kan hindi nagkasarda. Di gito ya, Uncle. So, dito ni Soledad. Sumad dito ni amang mo. Intaray ni amang mo. Ni inang mo. Gabuti na pudno nga yun ayat na. In sakripisyo ni inang mo ti simurot. Nasana nga nituloy ti panagbasa na. Gabuti na pudno ka no nga yan ayat na. No, may kasta adamat na out ko yung surat ni inang mo. Iso nga masabsubalitak mo. Isot nakaamok ti adresyo, Uncle. O, dakapsat mo? Awan, Uncle. Bag mangarta na panunot mong imbay dito eh. Hindi awan ti pagyanam. Numabaling ko, Uncle. Dito yak. Pangpangasyo. Kitawa na. Ada pa lang ni auntie nga asawa ni Uncle Manong Nemi
talo di kiti kakapsat. Kasadar ko manon name ni insan na Charlie nga isut burdak. Doa nga babae, dagiti kasinsin ko, nga nakaraduaren, ti inauna, nga dan pagsapulan na, at dapat lang di college, tinagteng nga, idin tutang. Agpadpada kami nga para first year college ka ni Charlie. Gagangay lang nga silid, manon name, tintad na kanyak, numampay at damat napindas nga silid nga bakante. Nagkakaroon dito pala ang tumulong ka. Uwan angkel. Awan ti pagdanagan nyo, naruwa makitirigat. Noan niya ti mabali mong matrabaho, agubra ka. Mga opisina kang kiniantim. Mga opisina matenti kasinsi mong inauna. Agpas ba agbasan to pa lang iti college ni Charlie. Mabalin na ako mangkel kahit kumatagbasa. Gatuwa na. Agkas ko lang ka ni Charlie. Intukot mo lang dikit ka sa pulang, uwanan, angkel, halagain sa ganaak. Very good. Ito mapanin nag-enroll ni Charlie. Agkuyo kay ton. Anang kurso ti kahit mo? Huwag kakangilang, angkel. Tinaskan ka at damay raduan ko. Ay, man, kasinsin mo. Charlie, kasin, insan. Kahit nakasarita ni papang mo, ni Uncle. Kasadar kayo. Nagkasinsin kayo. Nagsiningid kayo. Nagsinakit kayo. Ha, Charlie? Papa, nasingpet akbet. Iba kaya nga saan ka nasingpet? Yan, nabindas no dakadwam, iti pa nagbasam. Tapno saan kang mayawan. Nalayang ti barkada natin kasinsin mo. Dandani sa nga nagturpos ti high school. Nung saan ko kinasalita, tigiti taga-eskwela, katabang ano saan nga pinagraduar. Kasi ka, kumantos pa nagmasam. Kasi nga po Diyos Angkel, okay matigiti grades ko. Very good. Ano nga kursot alaam? Kahit kut mga opisina, accountancy, hindi pang ko. Sika, Charlie. Umpayaan mo, Papa. Isa po yan. Awan ang ambisyon mo. Kinam ni manang mo. Nakapagraduaren. Ni manang mong Elsa. Nursing tumaten, no, graduar. Si Kangay. Abogago. Ay, mag-aagaw ka manin na Charlie, ha? Kahit takas taga ka. Sige, ba't kam latan kini insan na Wilson, pa. Okay. Tapno at namang isurukin ka. At namang iturungkin ka. O, niya. Agsiningid kayo. Agsinakit kayo. Tinulong kayo. O, Angkel. Bayan nyo, orita na sing petak. Pagbalik na ka sing pet ni insan. Baka sikat may ikuyog kanyak, insan. Manong nemi nasapak nga griing at siyak nagdalus iti aglawlaw iti arubayan kapot na mabaling nga mulaan manong nemi tilikod binulaag iti nateng inasikasok di kiti masayatas ni auntie nagdalusak iti kwarto nagdalusak pa iti balay manong nemi awan ti katulong da ni auntie manong nemi tinasapamot no ka nga agluto kastamatan nga agdalus so na lang tadda mga ala ka di kiti labaan da manong nemi nga bakit numaordong timureng o dan tumatlat na mga ala schedule ti panangalad na umay dalabaan. Dakil ti badang ko manon nemi hindi tada akong takunan ni auntie. Sa sapor. Amom, baglaki din tada ka anak. Hem ni Charlie. Uray pa ni Elsa. Mamanang na. Nurapsak tag sa ultimo nga kwarto da mong ornusan ng dalusan. Angem, masapul nga, dalusan da, takwarto da nga ron. Imbaglaki din tanda ka, anak. Sikat mang tulong ka ng dalos. Bukod mo tirwar. Sa kamala tumulong ang dalos ito unay. Nabiyala nga may karok tip. Kanik dito eh. Auntie, kaniti pa nagbasak. Alala, sige. Titinulong tayo at anya nga ron. Nakagagamit lang empleyado kami kin uncle mo, basil pasweldo mi aming karkaragatan mi nga pagturpusan pa giti duwa nga anak mi, kastamutin ken ka.
Idudumteng ti pa nag-enroll manong nemi, nagkuyog kami ka ni Charlie. Oh, Wilson, Uncle, sikat agagam ti kwarta. Ha? Ah, papa, pangiso. Siya tanak yo. Adada nga magtalakak ni Wilson min sika. Mga may ganam ti kwarta kat imbes nga mapang ka-enroll. Baka nugat mapang ti barkadam kat sabali man ti papanan nyo. Sama ta papa. Adamit ni ka insan nga Wilson nga mangigawid kanya. Umamit kami ng Kel. Isot mangigaman nyo ti kwarta. Isot ti boss ko. Alalay nak lang. Makita nyo pa. Isukit din ti boss ko. Makamukik nga na Wilson. Wanang Kel, akong pagdanagan nyo. Taigawid ko no at damading mapanan na. Hindi nakarubot kami manong name kinitanak ni Insan Charlie. Kasatarwatan? Iso lang narwate ka mabalin ko. Pag-arwate. Sapatos mo. But. Makan, mag-alaga ka na kita doon ang sapatos ko. Pili ka, padpada siguro size. Makan. Pantalon nga rod, medyo adabot-bot na. Isus, po aya. Umay ka. Hindi ko hatok subalik ka sa jay. Kita ka na kita yung batok dito nga ko ano, isusa rin. Agrama na t-shirt mo. Nakabadbadoy ka. Manong name naman pa'y inusarnan kaslaklan ng libro, sapatos, medyas, pantalon, ken t-shirt. Di adada nga gimwapo kan. Gabuti kas nga langam. Thank you, Insan. No problem, Insan. Ado dita. Ang pagdanagam. Amom kat mahilig ka basta ato kursonada kat pagatam ko ada papakin ni mamay. Dapat de maminsan lang usarek, jak mangkayaten. Iso nga agkasais tawat. Hindi usaram na kita usarek. Usaram na kita saan ko usarek. Basta insan na no ko da aramedek sa kikipulpulong at papakin ni mama. Met insan. Masabon nga na siya at aramedek. Anya ngayon di ba di nga aramedek makonada. Barkada. Diyak may pas nagtagbasa eh. Barkada lang ta. Chicks. Danubiam. Ado Ngayon mamapit na nakainlabak. Sa anak pala seryoso. Nakaragraksak kam nagkasinsin nga rimuar manunay mi Juan. Napang kami iti na bersidad. Patpada kami manunay mi nga dami mi sumrek iday tangan ng prosedad. Gabot ta kaslawan ti ma. Amo kasinsin ko siya akong tinagtignay. Nagsalutsud ta kasi. Intudod namat manunay mi ti maman na pag-enrollan nakipila kami. Nalisto mi na iwakas ti amin manunay mi. Patpada kami tinala nga oras. Kan siyempre, kompleto nga subject ti first sem iti kurso ng accountancy. Insan. Naiwakas tan. Di agawid tan. Diyan ta pala awid. Yaman mo kakadag di barkadak. Nasapa pa insan. Siga mati, mangisungsung kanya. Ibas nga siyakti mangigawid kan ka. Hinimat insan. Lan. Ano kanunungan nak? Siyempre, amin nakasapulam. Edad na papakin ni mama kanyak. Siyak ti boss mo. Siyak ti mangtid king kat kasapulam. Isong sumurot ka kanyak. Saan nga sikat mapaturay? Siyak ti mapaturay. Kabuta alalay ka lang insan. Inyama muna ka naginibarkada naman ng naming. Insan, tol. Insan ko. Gwapo ba't kang sika, Charlie? Mo na? Gwapo kami ngagpatbata, kapag kasinsin kami. Kaya napigpig sa sex appeal na ng sika eh. Sika, bad trip ka, kontrabida ka. Kita mo dikiti barkada lang nga mabayag at crush na di insan mo. Saan nga mahilig deta? Nasingpit deta. Kinun ko na manong name ni insan. Talo nga babahay manong name ni dikiti kamang barkada na. Hello, lover boy. Hi. Singpit lang ama. Pag
pinustahan ta, virgin ka pa ilan. Ako pa'y padas ko eh. Susuruan ta ka. Kursonada ka eh. Amay kan, inutoy. Awang kwartam, siya akong tagastos, intag-check-in. Ay, no. Diyan, pag gusto ma'am, okay lahat na. Ang magura ka, bagawan ti awit mo kondom. Pabuludan ka, padawatan ka. Diyan, jakayat. Pauna yun, babae pa ito, masidagkan ka. Game deta. Ore game no, nalpasamot din. Ang gagangay ha. Hangko kayo laing. Jak mahilig na kayo. Bakla ka? Anak ka bakla? Ado kumapay manong naming da kumapay ada yung panandang ng gawit ko ti insan ko. Insan? Apay? Madi na ito may awang ka. Gawitan. Di agawit ka lang kasiksikan. Wala ngam siyak ti ong tanda papakini mamang mo. Kat, bahala ka. Anong tanda ka? May kakit din insan. Saan nga malumbas di kita? Papanan nyo ka di? Kat, dabasit ingam. Kapag kayo droga, sambat ta, uminom, ubing ka pa yun saan. Makadadahil kang kati arak. Mekan. Mga tol, kailatan, sana kong sumurot. Pagbangin na kamatan, si kamatan ti, bus mo metin na ta insan mo. Ha, Charlie? Apay nga saan nga sikit matungpal. Sige, mamisan ton. Nagyaman na kinsan. Nagyaman na. Manong name ka na di nga aldaw na disgrasya, di kiti barkada. Na disgrasya, di kiti barkada, manong name da niyat insan Charlie. Tarapan da iti baybay ket nagpipiknik da sa da gawid at da inom da. No kasano nga naamuak manong naming kaslasaan nga makaidna ni insan. Aba insan. Shush. Di kiti barkadak. Masimurutak ko ma. Apay. Nadisgrasya da eh. Tsaka mo, baka da natay kadakwa daw no. Nasugsugatan da eh. Oh, nung nasimurot ka ko ma. Di may isa ka kadakwa da. Thank you, insan. Okay lang, insan. Naamuan da uncle kani auntie manong name iti napasama. Agad imbagmanta na igawid mo ta insan mo, anak. Talagang igawid ko, auntie, uncle. Taore ko maipilit na kaya talagang guyudak. Nunas ka nga bagkatek, tamdo yadayok kat aramidak. Manong name awamat ka di tinatay kadakwada ng nakaro, tinapasamak da, sugsugat. Dabi na tukul ti iman na. Sinarungkaran mi ida iti ospital, manong name di ti babae di nga nangawis kanyak. Pa nag-check-in. Isa't masungad ko. Hay, kumusta? Nakalasatak. Iso na lang ta. Nakarot na pasamak ti tirupak so adong bendana. Ibagman na malasin na. Nangat na kamutayan? Wilson, no kumaimanugot kay di nga check-in ta. Saan nga na kumangan iramraman? Una nga nairaman ko mamitinsan ko. Saan ko kumat nga nagawid? Sa bagay. Kung naktubay ngamin kada kayo, ano man malala di kita pang inom sa kakit agmaneho. Hindi? Idurugyan min manong name it agbasa kani insan na Charlie. Talaga, madlaw ko. Nakapoy na model ti. Utek na. Kakasik manong naming aming susuro kang kuhana. Ito balay siyak ti professor na amang lecture kang kuhana. Sumurot mo. Makaawat mo. Lumaing mo. At nagiti gundaway manong naming nga. Buybuyaan na kami, da uncle kani auntie. Tapos tamaten kani cousin na manang Elsa. Nga manangin manong naming ni Charlie. Ay na, imbag mandaim may kanak. Jakla mo no,
Awag ka kumakit. Asinot mangisuro ken kuana. Da kami kumaangam. Sana kami matadengdenggan. Sa dikliklikan na no kasta nga, dumdeng tikas yung karabi, basa ko matilik, basa ko mateleksyon na awa. Bag, tanalo ko yung matirik na, Wilson. Kahit mo makapagturpos kayang padpada, di kat napintas to't biyagyo. Mabalimin tumatenteg retiro. Iti trabaho. Wanangkel, auntie. Oh, itultuloy mo nga timang tulong kasinsin mo, ha? Kada kami ti makamu iti panagbasa. Kay? Awan nga, kumusta kada karwatan? Hanta ka pa yung gatangan. Arwatan ni pantalong kada t-shirt. Kastamatan nga. Yung gatangan dang tinupermo ka ng kail, auntie. Awang pagdanagan nyo. Brief nga eh. Baka ulit-ulitan na brief mo, ha? Sambat nga rin na mabaling nga bumuladak ti brief ni Charlie. Oh, ruming ko na ya. Honey. Kanti, igatang na kadagiti. Laladoy, kanto igatang ti brief mo, ha? Okay. No, ado nga min digiti arwatin ni Charlie. Doon na kita maminsan na nga usarin. Manibrunto man eh. Makipag-usar ka pa lang kadagiti arwatin na. Orita, agka-size kayo, agkabagi kayo, agkatayag kayo. Kas kalakambal. Namin pinsan inidyan ni Charlie nga kasising ko iti barkada manong nemi. Naabad-pada kami nga napasnek iti panagbasa mi aging ka nagraduaren ni Cousin Elsa. Nairwar naman iti board na kat nagtrabahon. Nagasawa mo iti inoona nga anak da manong nemi adan pamilya na. Nagtrabaho mo iti ni Manang Elsa dandan ni kanumata nagkasari. At nakamatan ka ni Charlie iti mauding atawan ni Korsuming Accountancy. Insan, agraduar tanton. Ngayon maong pa inubiyam. At the time para ito data. Kasi ka ngay, oris ka, awang pa eh. Ado dita ha? Babae umasidag kanya kay. Basta lagi da muda nga da kwartak. No, mailiwak. Ado dita. One night stand ako nada. One afternoon stand. Siya, nga pinagbunyag. Pero ka, medyo akti kwartata ta. Intay GB1. Among ti B1 dito syudad. Mamangkunsan. Papanta sadya into no rabi. Palubusan data ta. Angkel ka na anti. Makamo, aklita. Sikti makamogin ka. Tapabunyagan ka. Kasta nga ron tinaramid mi manong nemi nalpasan tila first sem para last sem ton manong nemi sakam tok turpus. Dito ko nga napadasan manong nemi tanangirwar kami ti babae 18 years old ka no sagkaysa kami manong may mesa nga hotel kaya nagabay kami ti kwarto insan dalaingem ha. Sa bagay, bahala isunang mangisuro kang kanon, tamong nga ramidan. Amok, insan, nagbuy-buyak mo, titig bold. Maglakid din manong name ito yung palagip ni Angelica. Angelica kanot nagan na. Diyan mo no, Angelica, tudpud no nga nagan na. Oh, gamitan mo ito. Ano ito? Condom. No sex, no condom. No condom, no sex. Ganun ba? Sige, pasok na sa banyo. Gamitin mo na. Kat siyempre, manong nemi, nabunyagan ngagpaiso. Nakaraos din ako nada. Numuno tanagagat manong nemi ti parehak. Guwapo ak kano. Alam mo, kung gusto ng magbagong buhay, gusto mo tayong dalawa, ano ibig mong sabihin? Aalis ako bilang GRO.
mag-asawa tayo. Crush kita love kita galing mo. Saan kumot nga narapa ti mag-asawa ti GRO. Ikaw naman Sa mesag mas basak pa lang. Nagradwar to pa Sige, babalik ka dun sa amin kahit libre na. Ikaw naman, baby. Sige, may oras pa. Okay, go. Naragsak kami manunay nga kasinsin nga nagawin. No pa'y parbangonin manunay. Siriring pa'y lang ni Uncle. Nagpanyong kasinsin Loko yung pagdandanagan nito tao. Kung nagbalon saan na ka ma-influensaan? Dati kasinsin mo. Wilson? Uncle, siya tinang gusto Napanan nyo ngamin. Papa, sampay kami nga nagbunyag. Iso ang pamunyagak. Makaala kay tupitis. Awag pagdanagan niya papa, muminagsakbay. Anyon to nalulitan? Hindi ka pito, orahan nyo lang, ang makapag-graduar kayo, makapagtrabaho kayo, sakit o nag-asawa, tapos hindi ka sagat. May isa lang ang babait gamitin nyo. Pa, masalutsud ko ang kada kayo. Hindi ka dila yung mamat ginamit, Judy. Dangsal sa lutsudin. Oo, makita yun ni baba. Aging gawa nung naming asangan na pupuutan kadimtengan ti kararagsakan. May sa kita kararagsakan na pasat tibiyag ko manong nami. Didagturpos kami nga padpada kani Charlie nga kasinsin ko. Anong nami karede nga aldaw agararubos di kitiluwag. Ni auntie manong nami tinang kuyog kanyak idinto ni uncle kani Charlie. Ano yan? Pagkagluloa ka, Itapa ka dit pa nagluam, nagturpos kan. Malaglag ko dahin ang kiniyaman, auntie. No saan da nga na tayo, saan ka kumat nga imay nito Kabalandak na dapat na pagbasahin ko saan kaya nagsinarang nga kasinsin? Saan mo kumanga na igawid? Na pagpasingpet, ti kasinsin mo. Amo manak, nas kaysay-sayat na uri na apo Diyos. Amo na, no kasano, tiyan niya arami din na planon na para itibiyag ti parsuhan na nga saan nga makalipat kang kuana. Inak to sumarong ka rin lugar mi. Kalpasan de graduation, auntie. Una. Ang amot no, ibagad kita kabagyam dyan nga nakalipat kan, baka awam pa iti sunusuratam nga dakwada. O nga rod. Umpat nga tawainin. Diyak pa nagsusurat ka dakwada. Isoda agad, di dapat amuno sa dinot pang-adresan dit surat na kanya. Alam ko yung kami nga kasinsin nga nag-review manon nami kaya nga nag-take kam ti board. Owen, kasto na iti ragsak mi agpadpada di maruwar mi. Agas tamot ti ragsak da uncle kani auntie. Adan asawa ni Manang Elsa manon nami nga manangin ni Charlie. Takta kami lang ang tada iti balay. Kapag siyempre, adan sa bali nga pamilya ni Manang Elsa. O kasla dua, upat na kita anak tahani. Dua nga babae, dua nga lalaki. Nga isoda ita ti kabalay ta. Ang into nag-asawa da nga kita isudat lalaki, isudat mga isang pati asawa da. Sakto sumina angkel, auntie. Kaya nga sumina ka, nagdakil di balay. Pimpinas na damit labukod nga pagtaingan. Sa bagay, ang inso pa yung gastos, nalawang matibalay, into nag-asawa kayo nga patpada ni Charlie. Dito yon sa patpada nga digiti aputot yung apu ko da kami ti mga iwan, kini antiyo, kini antim. Nakarstrak kami manong naming agpadpada iti may sa bangko. Nagkatrabahuan kami kini insan. Insan. Na-inlove kan? Kuna na kanya kita na minsan.
Sampay. Kasi ka nga awan tinakain labam ka nagribabay nga i-checkin mo. Sampay. Jakla mo na inton ka nga mamamok tinakain labam, pakain labam. Tagbalinto nga asawak, tagbalinto nga ipag mo. Naman nga bulan nagtrabaho kami manong naming yung kalikagom ko nga nadaanak man iti bukod nga kutse. Tayo mununan nga nagkakutse manong naming kasinsin ko kin makilugulugan nakpala idi. Ore no second hand na basta makakutse O insan, nauwa kan makilugulugan ka niya? Alangan mo ta. No, dabukod ko lang alakad agad hanak makakuti. Iso nga gimata nga kung di bukod ko akutse. Di ka mapanagsaro marang ko di lugar yu aya. Iso nga gimata ti kutsek tatlong bukod ko nga. Ada bukod ko nga lugan mapan magsasurong kan sa jir kabagyam mi ijay. Sika lang, di nang ikuyog. Di mat igit di bebe aman. Di agkuyog ta, sang kaysa kutse. Nangala kami ti makalawas ng bakasyon mi manunay mi kit nagpakada kami kadangkel kini auntie. Bahala ka tinsan mo Mga anyat aramid na sa jay. Awan pagdanagan nyo, auntie. Itapit ra kasing pwede ni insan. Insaga namin nga nalaing manunay mi kat kastoon ni tinagsak na kinikabagyak ni ti ina manunay mi di sumangpet kami. Ay, sus! Ay, kunak man nung nakalipat ka na nako. Auntie Isabel lang mabalin. Sang kapirgas ko mga papel nga. Insuran, patulod mo. Kahit taka kumamad ka kumusta. Nagam di mo tamot interes mo. Hanga bali, auntie. Adakon. Nakakutse ka. Nakakutse ka yung pwesto ka. Iti kasinsin mo. Uwan, auntie. Imbag man ta nasara kami ta. Nasara ka ka di. Ay imbag unin na po Diyos. May sakan nga mo opisina. Accountant, auntie. Padpada kam nga kasinsin. Anak ita. Auntie. Ampun patala daw ti amin. Damat kwarta nga ramatin tayo. Pumarti kayo, mamaling party yan dita. Nagpadaya tayo. Mangangat tayo iti welcome party. Naladawan na Intay tulangin nagpipiknik iti bye-bye, di kadilyan. Ano insan? Napinasgahan iti lugar yun insan, di mo lang mo ibagbaga. Ikit ti bye-bye, napinasgahan iti puro. Wain, intay ito piknik. Walat napipindas dito kahit kot may kamang dito Sirpatam to di kita kakabagyak. Hanggamot makikabagyan nga dakwada ata. Father side man. Sabagay. Naimas ka no, ti taga-igid ti baybay. Wag ko na mo at sa bali nga bang di kidi babae nga taga-igid ti baybay. Ngabot namang anginan dati apgad. Ta nakaramang kanun. At the girlfriend ko iding taga-kalayan. Sa balit raman na siya. Dimteng tirabi manunay may sagsaga na para into bigat. Siyempre, inawis mo ito, di kasinsin ko manunay nga lalaki pa amunot uminom. Aglay sumit at iarak. Siyempre, kwartami nga duwa niya, Charlie. So, damatlatan manunay na medyo tipulutan, ada nangala, napanagkalap nga bigla. Kaya nagtuno kamtikan. Okay dito ya, insan. Okay, met. So na lang ta, apekas lagpapada nga, bapatit, di kinabalbalay. Di arantang bapatit. Abay, met, babagyuan At ano, dadarak, laratayag, marpuog. Di adad nga mabagyo na bapatit. Nangatot angin dito yung mag-insan. Basta. Mala makita ka, babae ka na pintasin. Puro matulos yan, di makit-kita. Di babalasang dito, kaaduan na, nga saan nga agbasa, mapanday dyan kabisera. Tapos ni kastagat, hindi agba rin katulong, mo nusumrit nga servedura, o sales lady. So nga awanda. Sayang. Awala, masara ka kon, kahit kumatindag asawa Ubing ka pa ubing tapay insan. Sa bagay. Kabigatan na manunay mi nasapa ang anapan iti Campo Santo sa ampalangan na karing manunay mi. Ti kasinsin ko. Iti nagabay nga tanem, mano krus, manunay mi, di naganak kanyak, nang sindihat,
Di sagkaysada man nimi nga kandela. Sa nagparintuming man nimi. Nintanamitim ko dikitoy. Amang, inang, kumusta kayon? Amo ka na ragsak kayo? Gabuta. Napintas ti biyag ko. Di kanak madlang tinaranyang masakbayan. Nakamagturpusak. Ken nadana kita na pintas nga trabaho. Naragsakak. Ngim naragsakak kumanon ta kayo. Nga pangisagot at tibalay. Ngim kaskunada. Kasto ti plano ti bihag. Kasto ti plano ni Apo Diyos kanyak. Agtultulay ito na singpet. Kansang kitong malipatan inang. Ama. Nasapsapay kay laeng. Saan nyo na matangan? Tanya man ang balagihin ay paay kanyak. Kansahan na ka na pagsupapak ka na kayo. Yamsa nga balayin ang amang amo ka naragsak kayo. Nagita manong naimitin na kintan tanamitim kasla kasasaritak nga dalag di sangwanak dagiti naganak kanyan. Iti pagpipiknikan manong naimi kastawan iti panag-enjoy iti kasinsin ko. Numanin tumapog manong naimi. Imbagtag padpada kami nga nakarabersyos sang kami masugatan kada iti makasugat iti kadilyan. Malagip ko lang manong naimi. Lagi di parents ko, iti na ito nga kadilyan siguro, iti nagpipiknikan da. Kat, hindi masadag kanyak ni Insan. Ano na ito, Insan? Makmakan na ito? Baka dakurit na ito. Hanin Insan, babamon. No, hindi, kat natalagad ka mangan kada kita. Kada gito yung aduting agususar kada giti ngamin na bayateng kada kita. Adut agususar kami tinya sabidong, kadagiti agkalap eh. Dagiti danamita, sabidong pa dagiti dyan. Da sabidong na. Iso nga, kasla, saan nga talgad, agsida kadagita. Apeng or dagiti ikan. Ang kapali dagiti ikan at masalong at talata. Insan, basit sa akin ti makalawas nga makasyon ta. Adin tong pekid dia, mabalinta ko man tagawin yung tong bigatin. Pinasyar mi manong name di kiti kasidag nga puro sa lang may isang aldaw ti panagpiknik mo. Impasyar ko ti kasinsin ko manong name kadagiti napipinta sa pagpasyanin ti lugar. Nabi ka saan nagbaling nga tourist spot di kito eh. Mapanunod siguro ti gobyerno. Nasyak lang na dati gobyerno agad talagang develop di kito nga lugar. Mabaling siguro nga dumting tot pa nakadevelop na. Sika, akong planong nagsubli dito tapos nagnegosyo. Gatangan di kita no, kukat ti gobyerno ta. Develop, pagbalim nga napintas nga beach resort. Baka sandang ilako. Kuka siguro di kita nangangatong politiko di kita. Nag-enjoy kami ti makalawas manong nemi sa kam naggawid dito syudad. Balik trabaho manong nemi. Idita, umasidig kanyak ni Insan. Insan, dagang baro nga empleyado. Empleyada. Di siya yun. So siguro nang sukat din nagbakante nga. Iso di ba? Iso nga peso. Insan, nasara ka kundi na kay labak. Niya?
Nailabak kang kuha na si ka. Insan ha, numarigatan nak to, tulungan nak. Sabi ko, mga rigatan ka. Dahil kinalaing mo. Sumarsarita ka rin ni babae. Ikan, lamisan mo tayong itong break time. Ikan to, kaduaan ng agbirianda. Manong name nakigtutak, idi umasadag. Hello, sir? Payawagan natin, sir. Patpado talang empleyada. Uno empleyado. Siya katimbaga ni manager na sitkak para yung itid ko rito eh. I-review ka, no? Sige, sige. Ibatim lang tato yan. Anong tagal mo? Dati na. Angie. Oh. Fresh graduate ka? Oreda kayo, umpay makatawin nyo, di ba? Umpay. Sige. Wilson. Subli ako tilamisan ko. Sige. Hindi tatalyawag tayo ni Charlie manong name kumit kita kada kami. Malamdama pa yung imasadag ni Charlie kanya. Insan, si kama tinasaggan na. Gabot na siya timbaga ni boss. Kapag itadar na ito yung i-review ka, no? Awan tibagda na kami insan. Nung lab mo isuna, hanggang rebalen. Tulungan ka pag hindi, ilakad ka. Si kapit mo nang nakamot nagan na. At sabi mo kat makita siya ng plate na. Angie tinagan na. Manong name inawis ni Charlie ni Angie ang napandanag merienda. E di lumabas datihan ko, manong name nagsarimad din ni Angie na nangkita kanya. Kinitak met sakot sakti mang ed. Kasi lagpakpakada kanya. Manong name karabian na agrobrubuat ti kasinsin ko. Pawa na minsan, nakpasya rin Angie. May ka? Saanin? Samot ka sa pulanti. Cheparon. Cheparon. Mano may ka? Diba? Kang kanayin tagkuyog, napapanan di may sakit, kuyog tagadawa. Saanin? Good luck, kasin. Numagunod ko panagayat ni Anjing. Ikasar ko nga dagos. Sigurado ka nga ay item so na? Sure, insan. Awang pa'y tinakainlabak no saan lang ni Angie. Good luck, kasin. Manong nemi, saan ka makaturog? Pampananotek. Nainlabak mo, te. Anong arod? Karabal ko met insan ko. Sorry na lang. Ibawin ko langin sa bali. Di panagayat ko kini Angie. Samat nga mabaling ang karabal kami. Manong nemi manipod met idin na asidagan ditong galmay sa kadakwada. Naging kadimteng ti panag birthday ni Charlie manong nemi. Inimbitaran na ni Angie, gramang baten siyempre dila dumang komisinahan mi. Manong nemi, inyam amunan ni Angie. Kada uncle ka ni auntie. Pa, ma, ni Angie, kaobisinahan nyo? Salang nga komisinahan. Agbalinto nga manugang yun. Ay, naragsak kami unay. Kita, ala, Angie, ha? Nagamang kami iti panakaikari, ti anak mikan ka. Diyan ko pang inaklon, ma'am. Sir, ay maklonan to. Siyempre, nabit pa ngamin nga nagharam kanyak. Narigat met, no, dagos kong aklonin. Manong name nang ikuret nga dialogue dadak lang tayo si Deng. Liniklik ida manong name. Napanak din yan. Nagkididadunga ang grupo. Kamayatan ti party.
Hindi na saan ko yung pagarup, manong na imenak dinano ni Angie. Angie, ma-out of place ka dito eh. Ha? Sige na babae dito ha. Abi pinanahom ni insan. Abi liklikan na. Saan ka liklikan? Abi kumaliklikan ka. Hanggang liklikan. Ikatamdetang at dati panunod mo. Abi kumaliklikan ka. Siyempre ata ni insan. Alangan mo't nga pagtingaan da ka. Sige. Nagsubli akong sa diyan. Sige, Angie. Good luck ka na kayo at kasinsin ko. Agbakay kayo. Kadagitang ibagbagak manong nami ti pusok ti masaksaktan. Samat nga rin nga mabalin manong nami ngagpudnuak met ka ni Angie. Tanumaamuan ni Charlie. Amanuan niya ba iti kunaan na malipatang kanto, Angie. Malipatang kanto. Makatawin men nga trabaho manon nami inamutan ng bulan nga ar-armen ni Charlie ni Angie. No kasta nga mapandag merienda manon nami kibinen ni Charlie ni Angie. May makaslas na mapilpilit lang ni Angie. Ito na minsan manon nami panagsalita mi iti kasinsin ko daham iti balay iti hardin para pariir kami. Kamusta kayo kay Angie? Di mo pinapasungbat? Agore ka lang ko na naman. Awan sa amat nila ang munti chicks insan. Amaw no seryoso ka talagang lang alam dagiti babae no dagiti babae saan naman nga seryoso. Kahit rumaman. Kahit madad si experience. Nga amo ni Angie ang natanang. Hanggang no nagka-boyfriend. Kahit nasa wen, virgin isuna. Natangar ito rin nakainlaba ko na keng kuha na yun. Nadalos a babae. Ayat ko na isuna insan. Padasa mga idalan ti santong paspasan. Huh? Kasano? Di, arako mo nga sigod. I-date mo. Mabanggit yung lugar nga saan nga makapagked-ked. I-date mo. Arakupem. Agkam. Baka isulat oray na ito. At dapat kastan babae kat. Kat si kangarit insahan. Ako may nobyam. At nakatingot na nakikita mo. Kat atumot palit sa balik babalasan nga kaopsinaan tayo ah. Handa nga mabalin. Inauna damot kayo siya. Slamanang kuida. Makatawanan nga agar-ara manong nami edita agpatulong kanyak ti kasinsin ko tulungan ako ninsan apet patulong ka kuma anyang war taramidak ditulungan na ka mga lugo kinanji kasano taramidak ngay di ka saritam kasano ko mga aluko yung tiriknanaw na samo ka sarita di siyak tungar ti mapang mamasyar kang kuhana unatap na makasalita. Dito ipisina mawalimet, siyak timapan mangi merienda keng kuana. Napimpinas nung pasyarim sunod di balayda. Kasi tangarot tinaramid ko manong nemi ikit idilokat ni Angie tiri daw. Wilson? Kadilahin? Saan? Saan lang nagtakinap? Sumar ka. Flowers for you. Ngayon sanga nagkapukan niya. Nagkapukin insan. Insan Charlie. Nagmisuot manong name. May kakaditoy nga para kini Charlie.
Nagpapakaasi di kasinsin ko eh. Tulungak. Tapno alukoy ka no tiriknam. Kunak malano. Patrip nga rod mo kasta. Tama eh. Tapno ibaga kang kasang ko akayat kasinsin mo. Nasingpet. Gwapo mo ta. Nasingpet ni Charlie. Awan ti mading bisyo naman ipo di nagkadkadwa kami. Liliklikan na ti barkada, liliklikan na ti inom. Sala, nung makalagip kami, dakam lang, saggaysa, sagdudwa ka mga beer. Nasingpitasuna. Apa yan? Anong mata mo pangayatan? Kahit ko matulungan. Apa nga tultulungan? Kasinsin ko. Kasinsin mo lang. No awanda. Kinawan ni Sona. Siguro, sana ka nakapagturpos. Ada utang mo na yung baganakem kadakwada. Kasta nga peso. I'm sorry, Wilson. No ilakad mo di kasinsin mo. Papakay ka lang. Saan ko kaya tinson? Sinungar tayo item. Ada itek, namasan nakbat nga itin. Sino? Kahit mo nga mamuan? Di ka di makadlaw. Wano ba to ka di tapusong? Sikat kayat ko. Kaya nam, pinabangbang ko pa ilang tirupak. Jack pa yun ang bagay tingin na babae kahit ko lang yung bagakin ka. Ngayon mo ka matlaw mo. Ngayon liklik-likan na. Nasikit na kliknain, ti panang liklik mo kaniya, Wilson. Saan ka di masaktan? Ayatan nakmat sa nga di. Sabi ka sang agtimek, takrot ka dito pusom, gabo ka lang tipang panunutan mga utangan ng baganakim. I'm sorry. Sana ko nang baybayakbay. Andiyan yung klas mong lalaki. Sakpain nga mabayad tinang yung bagakan ka. May salang salutsot kan may sangasungbat, Wilson, please. Do you love me? Sikamit lang na kay baga nga madlaw mo. Kahit ko mga gamis mo kayo ka. Do you love me? Naumpet sa bari nga nakarik na ti ayat no sanga si ka. Angie? Api nga rin papabuso yung ti kasinsin mo. Api nga saan nga si kakin siya. Saan nga mabalin? Susuro mo etan ti kasinsin ko. Please, ibawin mo ti panagayat mo kanyak para kayong kuwana. Kat kasano ka? Nakasagana ka sakripisyo. Ibagpakasik kang kanji. No talagang ipatpatignak. Ipakay mo laing ang ti kasinsin ko. Iba't patig na ko unay-unay. Katsa kaya masaktan kasinsin ko. Diya kahit nagsagaba. Di mo kahit nagsagaba, katsi ka nga ron. Sa nga balikan niya, katsiyak nga ron. Masusurom itong ipatek. Kansahan ako ng baybayag. Good night. Takrot ka. Tsak maawatan no, net klase ti pusom, Wilson. Sige, good night.
te kasinsin manon name that no amwen na no anyat resulta tinapanak. Asin, musta? Basit langin ang follow up, insan. Ha? Teko nak nga din. Or oray na lang chansin mo. Kat, paspas lang pati takulap na. Awida ma, tabi si tuwan. Manong name iti may sa nga Sabado, grupo-grupo at kasinsin ko. Pamanam kasin, mabalin tumay? Makasturbo ka, no umay ka. Apay, nag-date kami kini Angie. Kituwan kasin, padasek tong araw ko pinagkan. Kamalman naman, nung name kas taon ni tiragsak ti kasinsin ko. Yes! Nubi ako ni Angie kasi. Kasano? Yes, I love you to kunan na. Akit. Di agkak, arakopert. Agkit-kit pala di damo. Di ko, hintuyak nang. Adan na pasama kayo. Oh, pa ya. Enjoy kasi ko ti will you marry me. Ipatamag kong kada papakin ni mama. Nga gasawa ako ninsan. Sorry umununaak. Sika the best man ko. Idedeta nga nang kumanong na imikas la makamkamat ti posok. Masaksak tanak. Agdardara ti pusok manong na imi ti panagkriknak. Ngayon babalawak madala ti bagik manong na imi. Mabayanak lang kami na mga rebali ti kasinsin ko. Ano ba'y talaga hindi pa ilang madlaw ko ng siyak ti patpatig na Angie. Ngay patpatig ko man. Ngayon siguro, imbawing nan nga talaga tiniknana para iti akasinsin ko. Saan ko napupuutan man nun, Nemi? Intayal ko tinumero na. Iti cellphone ko. Wilson, Angie, nakadisturbuhat. Samet, makaragraksak ti kasinsin ko dimteng. Inaklon mo ka nun. Injay na kanong kangkat kalaysa. Siya kano ti basmel na. Agyamanag ta pinadgam ti kidaw ko. Tirik nam kanya kanimbawin mong kengkwana. Naragsak ka, Wilson. Yes, of course, naragsak ka para ti pagragsakan ti kasinsin ko. Saan ka kadingag sagaba? Okay lang. Saan ka kadingag masaksaktan? Okay lang. Noong naragsak ti kasinsin ko, naragsak akmeten. Kahit no siyak ti saan nga naragsak. Naragsak ka kadi. Masusuro mga ipatag mo yung pinsan, Angie. Teko na ako, nasing petisuna. Saan nga narigat nga ayaten. Good luck ka na kayo. Ragsak ko matin, tiragsak yung adoha. Kinon ko nak manong naming nga maadadamit, nga maramramas, nga makidikidit, nga madugsul ti puso, gabot sakit. Tas lakayarig naman ang naming nga ipadpadawat at iti nakapatpatig unay kanil. Nga jak kumakayat nga mapukaw. Nga miturturid kundi sakit na. Maparagsak ko lang, ti kayat ko maparagsak man. Oen manong name main-inawen ti kalay sa the Angie kini Charlie. Your oral la kano ni Charlie manong name ti baga ni Angie nga date. Muan niya nga bulan, kadig sumarasaro nga bulan. Saan kano pa yung makapagdesisyon ni Angie? Di na kano pa among ibaga no anang nga bulan, anang nga petsa. Basta dandani ka no. Next month, kasin. Insan, ito sumarunong ang bulan. Naladaw na nung sumarunong ang bulan. Masabot ang other month. Tapos sakit ba isa gano'n yung laing. Sa bagay, kayat ko, napintas pa na kayo sa gana ti kalaysak. Da papakin ni mama, kunadang gabuta siya ti kakaisunang anak da nga lalaki. Isuda, iti kang runang nga gastos.
Idang kasardamanan ko. Siyempre, handa mo na bisit timulong. Adi kita lalakyan, nagkasos, di ba? So, nga siya nga lalakyan, da papakay ni mama, ibuntun da amin, ikapur da amin. Tapno, grande, di kalasay na kinanji. Naragsak ka kasin. Susunod ko tasan nga naragsak. Nang ron ito dumtengan ti mo ng arabi, kansan. At doon di babae nga nagdalon kanya kim sa bali ni Angie eh. No, kim imas na agkak dikit ilips na siya. Di sana nga virgin ti lips na. Sana na? Di baro kong na eh, medyo na-aprusak mo ito na. Di ba ba nga eh, virgin pa lang insan. Sige, ako ba nasirpat mo? Baka next year, sumaruno ak tumatan insan. Okay. Good luck. Daw-dawat ko tiragsakyo kina Angie insan. Kasla na sakit na niya yung paakad mo ang balikas ha. Ano si gamit? Ano sakit? Ano sakit siya rik na aninsa si gamit. Maragsaka na para ito pakaragsaka mo. Iti may isang rabi, biyernes manon na may nagkarin ti cellphone ko, daki din ti silid ko. Ni Angie dito mo tawag. Yes, Angie. Urorahin ni insan mo nintun ka ano nga bulan ken petsa. Siyak tag-desisyon. Ket, nakadesisyon kan? Ito nabigat, mamon na ti desisyon ko. Ibagaton king kwano nga nga bulan ka na niya petsa. Good luck ka na kayo. Mabaling ka ti dagkid daw. Sakbay nga. Yeah, sure. Patgak, apay kiti nga saan? Kid daw, tagbaling nga ipag ko. Mabaling ka din ag-date. Ano? Ag-date ako na, di mo na mangig. Sa din no? Iti, napindas nga lugar para kanya. Mabalin. Kahit mo ay pasar ka di lugar mi. Di saan lang may nga rabi. Duangal daw, into nabigat. Sa tanto agawid na malim nabigat. Malim ti Domingo. Asa dagman lang. Baka sumurot ka sinsin mo. Saan sumurot na dyan? Sure ka? Wala, napigad din na saan. Patgan ka, gabot na pinatgamit ikid daw ko. Nga panangaklon mo, iti kasinsin ko. Okay. Dagasin natin pingat, masapa. Ang moment ito palay. Sige. Dagasan kitang pingat. Patgan ka, gabot na pinatganak. I love you, Wilson. Kung ako lang nasusuro mo ng itan kasinsin ko, masursurok to nga itan. Ito nag-asawa kami. Naragsaka ka nakaturo kita iti nga rabi manon name. Nasa daaw mat daan ti kini angkel iti makita da nga grupo hatak. Papanam! Sumarong karak di lugar mi anti. Biglaan man. Ada ngamin emergency. Kasapulan na Auntie Isabel. Mabayag ka diyay. Agawid ak tuman no Rabino Domingo. Tapno maka-strike mo lang ito bisina. Amo man lang kasinsin mo. Hanamon ti. Baka kaya na tumay. Wano may dumanon to. Sana nanti. Saan to lang ibagbagang nga napanak sa diyay. Apel nga kahit mong ilimad, hindi kasinsin mo. Tangarod baka umay. Mo yung maten. Noong dadungan, no, ag-drive iso na, no, long distance kat napataray. Sa bagay, at anong kuyog kayo kumasik at driver, may salangalugan ito pagkuhan nyo. Saan yun tulang ipagpakamot king kuhan nanti? Tawagan na kanto lagi di. Awan ti magdanagan yung saktong timakamo.
Manong name yung ore ni Angie kahit naglugan nga dago si Tikotsek kalpasan. Nga naispan ko ti gamit na manong name iti nga. Compartment Tikotsek. Dagsubliak manong name iti sango di manibela nakigtutak. Idi araw ko penak. Angie, ipag. Lipatin pa lang. Ni Charlie iti daytoy. Nga pa nagkuyog ta. Ha? Kaya't ko, nga awan Charlie tingang may balait. Ti panunutem, agay na yata. Mapantag date. Mapantag. Sige. Pangandari mo ti kotse. Let's go. Mabayag ti travel, di ba? Sadig lang, kamakaman at pangal daw sa dyan. Patay bag ti kotse. Tinawag ak manong name ni Auntie Isabel magkatakwada ng sa Canada. When manong name nakaragragsak kami kabayatan ang ladalya sa atin miti kalsada ng turong iti amyanan. Numanin umarakop kanya. Hey, madisgrasya ta. Nakaragragsak. 2 days? 1 night? Umanahin da ito na makaragsak unay-unay. Ora matayak ton kalpasan na. Talay pagbagam. Aman. Nagyaman ang pinagganak. Nakaragsaga ko na nga talaga. Oray tong palbiag ton nga agsagaba kinisidong ni kasinsin mo. Basta naragsakak, iti duwangal daw. Kan may sang arabi. Alaon na manong name di manon kami. Nakamakamumit lang iti late nga lunch. Hey! Wilson! Ayam amumon ti agbalin nga manugang mi. Ti agbalin nga asawam. Ni Angie. Auntie. Ti agbalin nga asawam. Ni Andy. Kaya nayat ko. Abi, kinagbalin itong asawa. Kaya nayat mo nga rod. Welcome iti nanong mga lugar mi, ma'am. Angie ko na yun at ang kanya auntie. Ila, kung may kagarutan, nalisayan kayo na, nagmerienda kami nga din magasan din. Oh, kay kadimat lang dito na isagana. Puro seafoods. Sige ko yan tantimangan. Si mangumat manong name, hindi kita kasinsin ko, kraman kada auntie kina uncle. Nagabay kami manong name. Magkakayat na kasubuhan, sweetheart. Oh, datoy. Okay, sa ako'y subukan ka. Oh, makapaha-high blood. Kami, dito ko na dakil nga shrimps, binagin ko na da. Sugpo, binagin. No, dito. Sobo. Gimas. Di mapangkay ito picnic no madamdama. Una yung tunubigan. Mabangkam tulag basar. Ag-joyride. Iti yabang ka di motor, uncle, auntie. Kahit mayat kaya mo mag-drive, ti bangkad, or itududwa kayo. Talagang dududwa kami, tap na makaisturbo ka na kami. Alas 3 nga tama nung name, nakasaganan, ti upaak ka bangka di motor. Sigurado ka nga, mom, ti cooperate, ti bangka di motor? Asla malakot siya dito, Hindi mo problema. Wow, sa doon nga pa sa tiyan, papananta. Anang nga puro. Diyan, dati ko na dang Crocodile Island. Sa din no, doon yo. Wow, basit nga isla. Madabasit nga bantay na Canada Cueva. Napindas na dyan island. Crocodile Island. Apin Crocodile? Asla lang nga ng artibuhaya. Hindi pa nakangingit tibuhaya. So, ayan, ruangan Cueva. Yan. Makadanon ta kuman sa dyan. So, I'm so happy. Teko na kon, uri na kasagahanak to namatay.
kalpasan ti duwangal daw. Habi nga patay ti sa nga dati panunot mo. Diyak pa naging ti cellphone mo nakaidap. Manipod pala idi. Itabigan. Di mo kaya't nga tawagan na ka ni kasinsin mo? Katsika. Oray siyak naka-off ti cellphone ko. Di mo kaya't ngawagan na ka ti boyfriend mo? Uy, kunak malano awan Charling may balait. Sikat ng rurugi. Okay, erase. Idanda kami ni ti Islam anong name kastaon ni Taragsak ni Angie. Pukaw. I'm so happy! Woo! I'm so happy! Nagtaray-taray manong name ti kadaratan, napuraw kadaratan. Hinor-oray kumatlat ng agsulit. Habi ka din nakinuyo ka nagtarataray. Diyak kaya ti mabannog Into nung madamdama lang ang mabannugat. Ano pa kabannugan? Internet yung nagtisi. Kuweba. Baka no aduti, awan, nalinis day siya Dati-dati nga, pangisarsarkan da, pagdedatan. Niya. Hama nung mayori terabi? Itan di kayat ko. Nakalalagip ka dato yung isla. Di Crocodile Island. Kaya anak, manong naming awit ko, iti dua nga beach towel. Kaya nangalaki tipungan. Kaya siyempre, pagsukatan na pagpunas ako na. Wow! Nalamiis dito ko naga. Kasla, naka-aircon ta? Nalamiis dito nga kuweba. Nadalong Pinas na kiti. Balitok nga ba to? Puraw nga ba to? Iti puraw nga kadaratan. So na lang wara? Ano dahi ta? Gulgata kay-kayan ta. Ada pa kondom? Loko ka. Pag-check in na dito isot libre. Anong name din na i-plug konti beach towel. Kaya panabaw konti pungan. Are you sure, Angie? Sika ti pagsalot-sodak. Nakasagana ka mo muna. Sakbay ti kasinsin mo. Kung nakman lang noon may balait nga Charlie. Sige, erase. Sika kansiyak laing. Are you sure nga nakasagana ka? Pakaragsakak ti amin. Gabot at daking katiragsak ko. I love you, Wilson. I love you more. Angie. Kat nagbalinan nga umel da kiti bibig mi manon name. Idita na malak nga niraram da kiti bibig mi. Nga oray imununan ti kasinsin ko manong naming yung para kanya katsyak palang timon. Nakarungrumpi ka nakalamlamuyot da kiti bibig na manong naming. Katsana ka kalumiim nga mangtilmon kada kiti katas da kiti bibig. Imirot ti arakop ti tunggal may sa kada kami pimaspas ti panaglanang da kiti bibig. Pinaspasa kon manong naming inoksuban ni Suna nga impaeda itinayaplag ng beach towel. Nga nakapunganan iti tugot ko apungan. Kadinigos ko ni Suna manunaymi kadagidag kakabara nga agek ko itinaduma-dumapasak ti baging. Iti birhen adwa abantahi iti barukong. Nakapudpudaw nakalininis ti kutis ti Angie manunaymi. Kat sa anak pa yun manunaymi nga nagalumin. Anang ibaban, manunaymi, ti short na, ti underwear na di baba. Ing kalawa kon manunaymi, tinagbaitan, di kitelex na kat voluntaryo, na ing kalawa na. Tamo na natanon niya, tiramidek, manunaymi, tanapadasak da ito idin, anabuya. Wow, manunaymi. No, da kami man, iti uneg ti kuweba, siyak natin manunaymi, kat usatak, ti ruangan ti birhen akueba. Kastaon met manong name ti panagareng-eng ni Angie. Areng-eng. Oh, Wilson.
Oh, so, rin matayak ton madamdaman. Kuna namanin, sabali man ang dibagbagan. Oen manon nemi namsak iti asog ka na ring eng ti unig di nga kuweba iti Crocodile Island manon nemi. Dito ikon nga pinisang titalon ti langit. Ket nagampayag kami nga matong impsyag anakadano ng ti kakatuan alam. Naulit pa'y na minsan, namin dua, namin tlo manon nemi. Numanin ibagak, ngagawit kami. Dito itan ngagpatnag. Mabisinta. Dito nang itugot ti kanenta. Makabsog ka. Horisantan nga mangipon nagtitaraon. Mangan ka, tamanganak mo. Aloko ka. Wilson, santan nga kawawin. Tila pagbagam. Mangibaon ka langin, timangman mga alak na gitaruatin. Mabalin na yan. Dan, mabalin na ako magat. Igawid ko ti oras. Igawid ko nga lumnek di init. Tapno niya. Tapno sa nga dumting tirabi. Tapno agtalin na edta dito'y. Itulot anton di balay. Danti. Dan. Magkatan na ko. Uwin sa kuruyang ka. Aramidag ti amin para ita. Itang arabi into no bigat. Sa tanto nagawid. Ikadeng mong tumatan ka ni Charlie nanton ka nung abulan kan petsa. Manong nemi, iridimteng tirabi, nagkaida kami manen kat kaslasaan na kayat. Manong nemi, ni Angie ti maturo. Tsakayat ti maturo. Kahit ko kang kanayon na ta. Sikaman, kabutawan dun sa baling arabi. Dahito hindi maoding arabi. Sweetheart, diba? Ure may salayang arabi kan tungal daw ko na umanayin kayo ka. Sigurado ka. Ipapusoy na itiinsan mo. Gabutisot na gari. Inaklon mo. Imbagam nga. Sigalayin ti mga iba nga bulan nung patsa. Nagkasal kayo. Mangnam naman di insan ko. Tano saan nga matuloy nga da kayo? Baka agpakamatay. Si Diren nakto ti bukod ko konsensya ng pakamatay sona. Kamalman na iti kabigatan na manunemi agsagsagana kami na ngagluwas nga agawid. Idi nakiktutak manunemi, idi addag agsardeng nga kotse iti asideg. Ni Charlie. Nakiktut kami ngagpadpada kay ni Angie. Angie, imadimanon ti kasinsin ko. Nakita natan. Kasla sumsumgid na kiti matana. Pakalalaki ka, Wilson. Baka kalabang ka ng kasinsin. Kasla sumsumgid ti matana itay manunemi ngamit tayo mas asadagpay. Saan nga sumsumgid? Liday. Kung nakatupay kami nga, at dahil dito'y, saan ka makontak, insan? Saan ko matukontak ni Angie? Napanag di balay Angie? Awan ka no? Di na ka numating pakada. Nuso dinupapanan na. Tapati so da madanagan data saan da makontak iso na. Agrub-rubot kami nga agawid, insan. Kano kay pa'y? Nagmalmalimit di kalman. Ken
Itirabi. Charlie, nakaikadang ako noon nga bulan. Next month, tipets 28. Nakasagana akong magkikalay sa kanya. Kasing garik. Imposible nga ako napasama kayo. Insan, hindi na in love ka kung kuha na inlabak met. Ngayon pinabusuyan ka. Gabuta. Diya kaya treba lang ka. Hindi kayo daw nga tulungan ka. Nga tulungan nak. Kunam, tinulungan ka. Yung magpakasik hindi. Kinanji nga klonan na ka. Ti saludsud. Sinut ayatam ka na kami, Anji. I'm sorry. Nga masursuro kan tong ayaten, Charlie. Nanda na pasama kayo. Gabot pimbinatig kami. Insan, sikamit lang ti para kang kuana. Sana insan. No idi, kat us-usaran di kita arawatek. Ipapausar ko kang ka, di kita saan kun nga, maus-usar nga arawatek. Di mo kunahin, nga pausar mo ita, tinusar mo. Ngayon, naku may bagami di. Di siya kumanti nagkibuhay. No imbagam ko may di Angie nga ni Wilson ti ayatem, api ko mga tsaka gibuhay. I'm sorry, Charlie. Tsak mat naibaga. Kandi mo mat sinulsod. Sige. Good luck ka na kayo. Muna na akong nga gawid. Insan, saan ko mo nagsakit tinakim mo? Ang mga nagpataray ka ti gusto. Insan, laglagi pa sa lang may mesa ti babae. Awanin ti bibiyang mo, insan. No kahit ko nagpakamatay. Insan, baka si dirin naktakonsensyak. Nung gabukan niya, pakamatay ka. Ngayon nakadayon manong name. Umagantan, glugantan, sarunun ta. Tapos nilikas ta kita, magaydan ta. Auntie, Uncle, ang kasin, ingamin. Agsubli kay tumanin, ipakamuyon to kanot kasaryo ta umatindarak tumat. Uwan, auntie, sigurado na ita. Napatarayak matikunak manunay minyo. Api ka sa amin makamakam. Sos, pinatayab ng sama. Tintikot sa'yo na. Nung pinatayab na kita disgrasya, di madanon tanto. Saan ka madanagan? Api ko madanagan na. Saan ka madanagan nung kita nagsagak, sweetheart? Naggibuhin ni Charlie. Anit ti problema. Kat inarakop nak manong name. Apay, saan kang marakop biniglanak, inarakop ka na kito. Yung paglaki din tanalisya. Mangitulo ka, sweetheart, nga dadat madisgrasya. Ang abalingan ni Charlie, madisgrasya, ang laki ng sikakin siya. Awanin ti problema ta. We are free. Imbas ganda kami kay ni Charlie nagkasara, sikakin siya. Manong name saan mi anakamakam, mabalin siguro, nga nang liklik. Hindi makadano, may dagas ko ni Angie kat makadano akong dito balay. Awan ti kotsena. Auntie, Uncle, anda akon. Kat di ka sinsi mo nga eh. May na kayo dinanong kat. Imo na namat ka nagsubli, nga naghawid. Kat samot pa siya mangpat. Tawagak man. Tinawagak man ng name unattended. Rabi na umutlahingan, madandanagan da auntie kinangkel. Ano kami tinapasama kaya? Auntie, Uncle,
dispensara ni ko nga. Nagkuyog kam kina Angie nga napansin o Carmi. Angie nga asawaan to ni Charlie. O Angel. Kahit mong asawan. In-date mo, tinubya na. Kinitaw dito ni Angie. Actually, siyak tayetin ni Angie. Ngayon nagpapakasyak yung kwa na. Ng ibawing nadatangarik na nakin ni Charlie. Pinatgan namin, isunong inaklon ni Angie ni Charlie. Ngayon nagkid daw ni Angie, na-edit ko ka ni Suna. Kahit mong asawan, imunonan nga naramanam, diyak baling ipag mo, ngayon ti kasinsin mo. Jesus, hawanang katiutang na yung baganakam, Wilson. I'm sorry, Uncle. Auntie. Inawat na ka dito eh. Nga gapukin ka, nagbalbalo siya anak me, na nalintig titinrong na, nakapagturbo sa kaskan ka. Kalpasan, anya tinaramid mo. Anya tinamnamay mga ramidin ito, kasinsin mo. Aging ganit sa kitawan, hantay makontak. Kasano, nadala ka sa mapasama kang kuwara. Auntie, girl, sorry, I'm sorry. Agam yamang kami laingin kan ka. Ta idadagan kita na igawid mo isuna nga nakibarkada. Tinulong ang isuna nga nagpasnek, ti panagbasa na, nakabagturpos, nagtrabaho kay nga dua. Ita, si kamit lahat ti mga sagmak kang kuana. Awa man ti panggip ko mga agaw. Kini Angie. Wala nga, asino pa ita ti mga hayat kini Angie? Nasika ko man ni Charlie. Nga nalpasanan sa bali nga lalaki. Kahit mo pa'y. Nga saan nga ang sakit tinakin mo, nga mismo pa'y nga ti imbilang makaslakabsat. Tinangarami dito da ita. Sa dinot nang ipanam ti utek mo, ito da ita nga pasat ti biyak mo. Apa nga di mo pinanunod. Nagkidaw nga paiso, ang apa nga, tinutupam. Yan tangat ko namat ni Charlie Uncle nga nakasaganan nga agiboy. Good luck. Kada kayo kung nanapay. Kagangin dahil saan ang sakit lang dinakam na. Nanangarot pa lang taramidan na. Iso ko matimang guyod ka mangyawid. Kini Angie. Kaya't napay kuma. I'm sorry. I'm very sorry, Uncle. Auntie. No dadakas ka mapasamak ti kasinsin mo. Saan da ka mapakawan? Tsak makaturog ba nung namin naman ang tawag at dahil ko sa cellphone ni Charlie ng unattended. Dahil ko sa cellphone ni Angie. Ano namin? Simang batasikot. Hello? Saan ka mata makaturog? Saan? Sika. Naging ganita kitawampay ni Charlie. Madandanagan kami kada. Uncle ka ni Auntie. Noon niya itan na masama kay Kuana. Papabasulin nakdaang kay Auntie. Awag anong tiutang ko na yung baganakim. Sa dakit ko na anong dagas ka mapasamak. Iti anak dagat didak kanong mapakawan. Ang basol mo. Ano nga wan? Sakta king basol. Sinulisog ka. Saan kumarumbeng? Ingam nagibuhay matin sa kadi. Nagibuhay nga agpaisong sa dinuntayan na. Kasano nadagas sa mapasamak kang kuana. Kasano nagbartek kat nagmaneho kat kinadisgrasya. Kasano na makasarak ka nagitibang kursunada kang kuana kat patayan daw. Oh my God. Daw-daw talangin ka naghabot Diyos. Na masilawan ko at ipanurot na. I love you. Iba't patek kami wane-wane, Angie. Diyak kumakayat ngay palubos ng tinag kati sa bali ka lalaki. Sikakin siyak tinekari. Maawat tumatlay nga masusuro ni Charlie di kinapot no. Sabi ko nga, taon tidakas na napasamak kang kuwana.
Nakaturo kak midlahing manunay iti kabigatan na dagos nga iti silid ni Charlie manunay iti lukatak takitak no adda. Addan. Naimasan titurog na. Naimas pala titurog na kunak kuma. Kahit ko nga riingan. Insan. Matiangot na agad arak. Hello, Insan. Insan. Saan ko na riing manunay ni panak iti. Kusina nagtempla iti kape. Nadanong ko na, anti. Anat oras di sumangpit ni Insan, anti? Alas 4. Samad ka na, Bartek. Anti ulitek pakawan ka na kayo. Awanan ti pagdanagam ka, puto nakasalita mi, ti anak mi. Nasakit man tinakam nangem. Naragsak madlaeng, para ken ka, Insan na. Nalawlawagan mi ti panunod na. Ngembes, nga sikat nakautang tinimbaga nakim ken kwa na, isot nakautang gabutang. Napagbalbali mo, gabukin ka. Nagamanak no kastanti. Eksalita kayo ka na siya at pagtulagan nyo, noon niya taramidan nyo. Intun kanot kalasa, kasar nyo anot ka ni Angie. Imbas nga isudat at kasar, da kayo. Ket, ni Charlie, tagbali ng basman. Imbas nga sikat, basman ni Charlie. Awang nga rin ti problema no kastanti. Awan ti problema. Ngayon ti kayat ko kuma, pakangayan ti kalay sa amin. Sa din no, hindi kumamit lang lugar mi. Lakad no dati desisyon mo agad ta. So, ay gamad pangkasar mo kang kuha na. Da urnom ko, anti. Mabalim mga nayonan. Ay gamad na kata kay anti. O datan uncle mo. Uncle, thank you, thank you. Nawan niya tinaikariya talaga na ko di. So, wala. Datan ni Charlie. Good morning, iho. Insan. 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 Insan, thank you. Bengarot ng marakop ka kasta. Thank you, Insan. No hard feelings. Nasakit matlata, Insan, ang anaron. Loko ka. Tim ko mga minimbaga, edi. Nagibuhay nga dago si Insan, diya kayat nga, rebalang ka eh. Madlaw ko edi nga sikat kursonada ni Hanchi. Dandanek lay bagay kang kuhanan, no? Sikat ka kong kursonada na di pa pusoy ko kumangin. Kapimpinas ko man saan na kayo nakaklon. Adad na nga namnamnamak. Adad na nga nakariknak ti sakit. Okay. Okay lang. Saan nga may mesa ti babae? Tama ka, Insan. Naragsaka ka nang ipadamag manunemi kini Angie kat naragsakan mo. Natulag ti kalay sa amin manunemi next year. Gabutan nakasdagan nga may sagahan na ti amin. Dedi, pinanawan mi nga kalapaw no pinanawa kalapaw manunemi nga nagnaidan ti kasinsin ko. Tanarikat mo to awan nagnaid. Napabaro manunemi nagbali nga konkreto. Kaya't ko manunemi nga napintas nga balay to ti pangisarkak idagbali nga asawa. Kalpasan nga analpas manunemi na house blessingan na pang kami kaduwamay manunemi ni Charlie. Agramamitan kada uncle kani auntie tapos na may amok digri kabag kadakwada. What? Nagpatnag kam sa jay manunemi sa kamadlang nagsubli ti syudad. Manang ituloy ti nagtrabaho. Iti simbahan ti ilimi manunemi iti nakaangayan ti kalaysa. Ito lugar mo iti nakaangayan ti reception man. Kalpasan ti kasar, nagawid mit lang da uncle antique ni Wilson. Nabati kami dito'y lugar mi, manunay mi, balay mi. Ti kinayat mi, manunay mi, naghanimunan ng mapaysang isot damo. Napang kami matlayang manunay mi, iti Crocodile Island. Nagsublita mat lang dito, sweetheart.
Dito iti pagpatnagan ta. Para ti honeymoon ta. Umuna nga rabi, kalpasan ti kalaysa. Ngayon kahit kung bakasyonan ta lang dito'y di dyan madla syudad ti pagnaidan ta. Ito yan ti opisina ta. Yeah, of course. Or every month, nagbakasyon din dito'y. Sa rungkaran tag, na ti balay ta, dito'y, sa tama pa nagpiknik. Yeah. No kayat mo. Every weekend, adatad to'y. Sa bagay. Mayat-mayat. Sa Jetta Sudad, from Monday to Friday, sa tatad to'y, iti kabigatan ti Sabado, ag-travel ta trabi. Iti na minsan pa, manong nami, ngagaw-awan, di kiti asog ka na rin ang midunek ti kuweba, iti isla, crocodile, manong nami. Nag-crocodile ak manen, manong nami, ti rabaw, ti banapintas, nga asawa. Nagrinig kami manen, manong nami, iti ragsak. Iti dayta nga nagpatnag. Sa kabigatan na, nakawit kami sa kamadala nagsubli dito yung syudad. Manong nemi, imbes nga umay agnaed, manong nemi, ti asawak iti balay da angkel, saan. Uno siyak, ti may iyawid na iti balay da, nangara kami ti kaserami. Tanukas kasanulayan, makornong kami, manong nemi, adan tumit la balay mi ti syudad, sa balit balay mi, sa jaili mi. Alpasan ti makatawan, manong nemi, aginawan ti asawak, kat ni Charlie at namatang girlfriend na agbaling nga ipag. Manong nemi da ito iti pakasalita. No daduma, kaslasan ko patyen. Nagkalpasan di pa nakapukaw ko kada inang kiniamang. Sila jak idin mga ikanti namnamang ang may ikanti na ranya kamasagbayan. Maglaki din, tinturongnak ni Apo Diyos. Iti sidong da angkel kini anti kinti kasinsin ko. Dito ya ka nagtropos. Dito ya ka nagtrabaho. Dito ya nagsabat ti dalan mi kini Angie. Numumpay. At dabas iti struggle ti amin. Ta nagkarebal kami nga kasinsin. Ngayon na ikari nga siyak ti para kini Angie. Ni Angie ti para kaniyak. Sabani ti para kini Charlie. Nadaan kami nga nung nemi ti kabukbukudan. Nga balay dito syudad. Nga iso itati nakalakdown nun mi kada ti COVID problem. Tuloy man manong nemi, tinagtrabaho ngam saan kami nagkaopisinahan. At manong nemi, di kiti talungan mi, iti pan nakabalay mi dito syudad. Nabayagin nga sa mi sinarong karan ti balay mi. Ijay lugar mi manong nemi, kabungorot ka na ito kinarigat ti pa nag-travel. Mabalimat ka din, mapanagbakasyon, ngayon mabayag lang di kiti quarantine period. Oray min tulangan manong nemi, nga agibos malpas ti kasto nga problema dito'y lubong. Dahito pagkasalitak manong nemi nagyaman ak unay ti anos mo nga nangibasa kalpasan nga yung naka-insan kang kati detalyena. Sabi ko matadamat na ibatik nga adan liwliwakin pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dangeg kinagbuya. More power to your program. God bless. Tuwing nga nagyaman nga pagkaya mo, Wilson.